Hello everyone! Welcome back to my channel. By the way, if you are new here at di mo pa ako kilala, I'm MJ Dayem. I like to share some tips about YouTube para sa mga gustong mag-grow ang kanilang mga channel. I do some basics tutorials too, like how to create your thumbnail, your channel banner, at iba pa to make our YouTube channel more presentable. Sa video ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba mag-start ng YouTube channel ngayong 2021. I also share you guys kung paano ba ako nag-start ng aking YouTube channel way back 2014. Simula ako sa sub for sub na which is hindi ito healthy sa ating channel. Right now, I feel so sad what happened to my channel. I think sa iba, it's a big achievement if you have 4,000 subscribers. But for me, I feel frustrated for it. I just realized earlier na I started in a wrong way. My subscription is growing, but yung views ko, impression, click-through rate ay hindi. So today guys, I share you guys kung paano ba tayo mag-start ng ating YouTube channel ngayong 2021 in a nice way. Una, topic. Ano nga ba ang gusto mong i-share sa channel mo? Sino yung mga target audience mo? Ano yung mga bagay or kahiligan mo na gusto mong i-share sa amin? Sa pagpili ng topic, piliin natin yung masaya tayong gawin. Yung alam mong hindi ka masyadong gagastos ng malaki, yung makakapag-upload ka ng video sa schedule day mo kung kailan ka nag-a-upload. Ang pagkakaroon ng topic or niche sa channel mo ay nakakatulong ito para makabuild ka ng iyong fan base. Example, unang upload mo ay cooking, then next upload mo ay cover song. You think guys, yung nanood sa cooking vlogs mo ay manunood doon sa cover song mo? May possible pa na i-unsub ka niya kasi ang inaasam niya or ini-expect na i-upload mo ay cooking. So it's better talaga na may specific topic tayo or niche bago tayo mag-create or bago tayo magsimula ng isang YouTube channel. Pangalawa, consistency. If di kayo napapansin ng subscriber nyo for too long, there is possible na maghahanap sila ng videong panonoorin na which is sayo nila ito inaabangan. Pangatlo, quality content. Remember guys na if gagawa tayo ng next video natin, mas gagandahan pa natin ito doon sa last upload natin. Make more changes, value, high quality content para sa target audience mo. Give some tips too to make them inspired. Pang-apat, vlogging equipment. Starting a YouTube channel, di mo kailangan ng mga mamahaling gamit. Be contented what you have. But if may budget ka na bumili ng mga high quality vlogging equipment, then go ahead. Remember guys, it's not for the equipment. Kung ano mang meron ka ngayon and then you want to start a YouTube channel soon, then go. Maraming mga successful YouTuber ang nag-uumpisa na ang gamit ay mobile phone lamang. It's not all about the equipment guys. It's all about your personality and also your topic. Panglima, create your YouTube channel account. Since may napili ka ng niche or topic, you know which day or ilang beses ka mag-upload para sa audience mo. Alam mo yung quality ng content ang maibibigay mo sa audience mo. Di ka man nakakapag-upload everyday, but every time na nag-upload ka, kaabang-abang ito para sa mga audience mo. Kayang-kaya ng vlogging equipment mo ang mag-record ng video, yung nakikita kang malinaw, naririnig yung mga sinasabi mo, at nakakapag-edit din ng mga video. So what are you waiting for? Create na ng YouTube channel account mo. From Google account, channel banner, profile icon, description, then start upload videos. So that's it for today's video guys. Hopefully makatulong ito sa mga gustong mag-start ng kanilang YouTube channel ngayong 2021 in a nice way. Once again, this is MJ Dayem. If you like this video, please like, share, and also subscribe. Thank you so much guys. See you again on my next vlog. Bye-bye!